Isang ordinaryo at simpleng binata lamang si Fernando Calakbay. Lumaki na siya sa pangangalaga ng kanyang lolo Roberto. Mula nang pumanaw ang mga magulang niya dahil sa isang aksidente. Nahulog kasi sa bangin ng minamanehong sasakyan ng ama ni Fernando na may kargang mga inaning mga nyog nito. Subalit naging palaisipan sa iba ang nangyari sa mga ito sa kadahilan ng namatagpuan ng mag-asawa ay pareho silang wala sa loob ng sasakyan. Nasa hindi kalayuan ng mga ito mula sa kanilang sasakyan at wakwak ang mga katawan at duguan. Nakita ni Fernando ang kalunos-lunos na larawan ng mga magulang. Nasa 6 na taon pa lamang noon si Fernando nang mangyari iyon. Tinanong niya ang kanyang lolo kung bakit ganon ang itsura ng nanay at tatay niya. Alam ni Lolo Roberto na aswang pumatay sa mga magulang ni Fernando. Base na rin sa mga paraan ng pagkakapaslang sa mga ito. Tinakpan lang ng matanda ang mga mata ng nooy batang si Fernando at sinabing dahil sa matinding aksidente kaya ganoon. Walang gabing hindi umiiyak noon ang batang si Fernando dahil sa pagpanaw ng mga magulang niya. Gayunpaman dahil sa gabay at pagmamahal ng Lolo Roberto niya, ay natanggap din kalaunan ni Fernando na sila na lang ng kanyang lolo. Isang kilalang albularyo si Lolo Roberto. At habang lumalaki si Fernando ay nakikita niya ang husay ng kanyang lolo sa panggagamot. Lo, paano niyo po nagagawa yon? Ang magpagaling ng nakulam, na engkanto at kahit ano pa. Seryosong tanong ng 17 anyos na ngayong si Fernando sa kanyang lolo. Matapos magpaalis ng isang masamang elemento sa katawan ng isang dalaga sa baryong pinuntahan nila. Napangiti naman ang matanda sa tanong ng kanyang binatang apo. Paniniwala sa Diyos, Apo. At higit sa lahat ang paggamit ng maayos sa ipinagkaloob niya sa akin. Simpleng sagot naman ito. Ipinagkaloob? Gusto ko rin sanang matuto, Lo. Parang ang saya po kasing makatulong. Sa tamang panahon na po. Malapit na. Tura ng matanda at saka na sila dumiretso ng paglalakad pa uwi sa kanila. Isang dapit hapon noon. Habang naglalakad ng mag-isa pa uwi ng kanilang bahay si Fernando. Napag-utusan kasi siya ng kanyang lolo na bumili ng ilang mga halamang gamot sa suki nitong si Aling Belen na nagtitinda sa harap ng simbahan ng San Martin. Alam na agad ni Aling Belen ang kailangan ni Lolo Roberto sa tuwing inuutusan na nito si Fernando na magtungo sa kanyang pwesto. Tahimik na noon ang paligid. Nasa taliwala kasi ng bundok ang bahay nila maglolo. Malapit sa ilang mga pananim nila sa kanilang munting lupain. Sa tansyang paglalakad ng binata ay maaabutan na siya ng dilim papauwi sa kanila. Ilang sandali pa ay nakarinig ng sutsot si Fernando. Bahagya siyang huminto at lumingon sa paligid para tignan kung ano at sino yon pero wala siyang nakita. Ipinagpatuloy niya ang kanyang paglalakad. Subalit ilang saglit pa ay mayroon na namang kaluskos sa paligid siyang naririnig. Nakaramdam na ng kaba si Fernando. Naririnig na niya ang tibok ng kanyang puso at unti-unti na rin siyang nanlalamig dahil sa kaba. Pinilisan niya ang paglalakad habang nagpapalinga-linga pa rin sa paligid. Nang biglang may humarang na maitim na imahe di kalayuan sa kinatatayuan niya. Nahihirapan siyang maaninag ang mukha nito dahil sa madilim na. Pero nagliliwanag sa dilim ang mga mapupulang mga mata nito na tila mga baga. Nanginginig na napatras si Fernando. Sa tanang buhay niya ay hindi pa siya nakakita ng ganoon. Pero alam niyang isang elemento ito. Base na rin sa mga naging kwento ng mga karanasan noon ng kanyang lolo Roberto. Naglakad ito ng marahan papunta sa kinaroroonan niya. Naririnig na ni Fernando ang tibok ng puso niya dahil sa labis na kaba. Mas kinilabutan siya nang makitang isang mabangis yun na nilalang. Isang aswang. Nakakatakot ang maitim at mabalahibong kabuuan na may matatalim at mahahabang mga pangil. Tumutulo pa ang laway nito na tila nagugutom na sa laman ng tao. Napalunok ng laway sa takot si Fernando nang masilayan ang tunay na anyo nito ng maliwanagan ng buwan. Natisod sa isang nakausling bato ang binata kaya't natumba ito. Para siyang nakapako sa kinalalagyan niya nang makitang pasugod na ito sa kanya. Napapikit na lang ang binata at hinintay ang inaakalang katapusan na niya.
Subalit isang malakas na kalabog lang ang kanyang narinig. Nagulat si Fernando ng pagdilat ng mga mata niya. Ay nasa harapan na niya ang Lolo Roberto niya. Nakita niya rin na nakahandusay na ang elementong sana'y susugod sa kanya. At ilang sandali pa ay naging abo ito na ikinagulat naman ni Fernando. Habang nakataligod ang kanyang lolo ay napansin niya ang hawak nitong kulay tansong punyal na may tumutulo pang dugo at ang kamay ng lolo niya na may nakapulseras na hugis butil ng luha sa loob ng isang maliit na bote pero kulay dugo at kumikinang ito. Nilingon siya ng kanyang lolo at saka tinulungan ng tumayo. "Ayos ka lang ba po? Mukhang oras na yata para sa'yo." Ang naisambit ng matandang manggagamot sa kanyang apo na ipinagtaka naman ito. Napakaraming tanong ni Fernando sa kanyang lolo habang naglalakad pa uwi pero hindi siya muna sinagot nito. Nang makarating ng bahay ay pinaupo muna si Fernando ng kanyang lolo. Tapos ay may kinuha ito sa kanyang kwarto. Isang kulay itim na kahon na may nakaukit sa hindi niya matukoy kung anong mga salita at letra. Nang buksan ito ng Lolo Roberto niya, ay kinuha nito mula sa loob ang isang manipis na libro na nakabalot naman sa isang kulay pulang tela. "Ano po yan, Lo?" ang tanong ng binata sa kanyang lolo. "Mga dasal at ritual na magagamit mo, Apo, kapag nasa iyo na ang banal na luha ng Santo Niño." Kumunot ang noo ni Fernando sa sinabi ng kanyang lolo. Ipinaliwanag naman ni Lolo Roberto kay Fernando kung ano ang banal na luha ng Santo Niño. Tuwing ika-20 siglo ay luluha ng dugo ang mahal na Santo Niño at ang pinakaunang patak nito ang pinakasagrado. Nagiging mutya ito na mayroong kakaibang kapangyarihan. Kaya nitong manggamot ng kahit na anong uri ng karamdaman at maigi rin itong pangontra sa mga aswang at mga masasamang elemento. Subalit bago mo makuha ito, ay haharangan ka ng mga elementong ayaw na mahawakan nito ng isang tao o mortal. Sapagkat sa bawat ika-20 siglo ang lahat ng Santo Niño ay luluha. Subalit sa dinami-rami nila, tanging iisa lang ang may taglay na makapangyarihang mutya. At ang magtataglay noon ay ang magiging napakabigat na katunggali ng mga anak ng dilim. Wika ng kanyang lolo sa kanya. Sinabi na rin ng matandang manggagamot sa kanyang apo na aswang ang posibleng pumatay sa mga magulang nito at hindi aksidente. Ang mutyang hawak ni Lolo Roberto ay malapit nang mawala ng bisa. Dahil sa bawat isisilang na bagong mutya, ay agad na mawawalan din ng bisa ang mga nauna na. Alam ng matandang manggagamot, natakot sa mga iba't ibang elemento si Fernando. Kaya't sinanay niya muna ang apo sa pang-espiritual at tamang disiplina ng isip. Alam ni Lolo Roberto na hindi magiging madali ang mga kahaharapin ng kanyang apo, kaya't hinahanda na niya ito sa mga posibilidad. Tinuruan ni Lolo Roberto si Fernando sa mga dasal at orasyon na nasa lumang aklat at mga libreta. Itinuro sa kanya kung para saan ang mga iyon at kung paano gagamitin. At sumapit na ang eksaktong araw na lalabas na ang banal na luha ng Santo Niño. Alam ng albularong si Lolo Roberto na ang bagong mutya ay nakatakda para sa kanyang apo. "Alam kong ikaw ang bagong tagapangalaga, Apo, kaya't alam kong ikaw ang makakakuha ng mutya. Pero asahan mong may hahadlang sa'yo, kaya't huwag mong kakalimutan ang mga naituro ko sa'yo." Bili ng Lolo Roberto kay Fernando na handa na para tumungo sa simbahan ng San Martin. Bago sumapit ang hating gabi, ay kailangang nasa loob na siya ng simbahan para kunin ang pinakaunang patak ng luha ng Santo Niño. Umalis ng bahay si Fernando dala ang tansong punyal ng kanyang lolo at ang maliit na lalagyan na may tali para sa luha ng Santo Niño. Subalit sa kanyang misyon ay may una na agad siyang pagsubok. Habang tinatahak ang masukal na daan papunta ng San Martin, ay may mga kaluskos na naririnig si Fernando sa paligid at mga pag-aangil. Kinakabahan man ay nilakasan niya pa rin ang loob na magpatuloy. Natandaan niya naman lahat ng itinuro ng kanyang lolo sa kanya, kung kaya't alam na niya kung paano pangangalagaan ang sarili. Habang tinatahak ang daan ay umusal ng dasal si Fernando. Ilang sandali pa nga ay may humarang sa kanyang harapan.
Isang maitim na nilalang na may namumula at nanlilisik na mga mata. Umaangil na parang aso at kumikinang sa dilim ang matutulis nitong mga kuko. Isa itong aswang. Agad namang inusalan ni Fernando ng dasal ang hawak na tansong punyal. At walang ano-ano ay bigla siyang nilusob ng nakakapangilabot na nilalang. Natumba si Fernando, subalit hinigpitan niya pa rin ang paghawak sa kanyang punyal. At bago pa man maisakatuparan ng nilalang na lapain siya, ay nasaksak na ito ni Fernando gamit ang kanyang punyal. Sinaksak pa niya ito ng makailang beses hanggang sa mapatay niya na ito. Ilang sandali pa ay naging abo yung aswang. Tapos noon ay mabilis na tinungo ni Fernando ang simbahan ng San Martin. At doon natanaw na nga niya mula sa bukana ng simbahan ang malaking rebulto ng Santo Niño. Agad na nilapitan ito ni Fernando. At pagpatak ng eksaktong hating gabi, ay napapansin na ni Fernando na may lumalabas ng pulang likido sa mata ng Santo Niño. Agad na binuksan ni Fernando ang dalang maliit na lalagyan at itinapat ito sa mata ng rebulto. Kumikinang pa ang unang patak ng pulang likido bago nagkulay tubig ang mga sumunod na dumaloy hanggang sa mawala. Naging mutya ito at nang isinuot na ni Fernando sa kanyang leeg ang mutya, sa hindi maipaliwanag na kadahilanan ay nakaramdam siya ng kakaibang lakas. Tumalas din ang kanyang pandinig at pakiramdam. Ikinatuwa iyon ni Fernando na agad namang umuwi ng kanilang bahay at ibinalita sa kanyang lolo na nagtagumpay siya. Ipinamana at isinali na ni Lolo Roberto kay Fernando ang panggagamot. Nararamdaman na kasi nito na hindi maglalaon ay mawawala na rin siya at kaya't isinasama na niya si Fernando sa mga nagiging pasyente niya at ito na ang pinapagamot niya. Sa isang kalapit na baryo ay may isang lalaki na humingi ng tulong kay Lolo Roberto. Parang may kakaiba raw kasi sa misis niya na hindi niya maintindihan. May lumalabas na mga insekto gaya ng ipis at langaw sa bibig nito o di kaya naman ay sa labasan ng dumi nito. Halos hindi na rin makabangon ng ginang dahil tila nauupos at natutuyo na ang katawan nito ng paunti-unti. Naging napakapayat niya at putlang-putla. Mukhang malala na ang asawa mo, iyo. Wika ni Lolo Roberto sa asawa ng ginang. 2 linggo pa lang po pero ganyan na po siyang kalala. Umiiyak na tura naman ito. Apo, ikaw na ang bahala. Alam mo na ang gagawin at may kukunin lamang ako saglit. Tawag ni Lolo Roberto kay Fernando. Nooy agad na nilapitan ni Fernando ang nakaratay na ginang. Nang hawakan niya ang ginang ay biglang kuminang ang suot niyang mutya. Nalaman niyang napapa sa ilalim sa isang barang ang ginang at hindi basta ordinaryong mambabarang ang gumawa nito. Nakarinig ng mga kaluskos sa paligid ng bahay sina Fernando at ang asawa ng babaeng nakaratay. Naririnig nila ang tila kung anong gumagapang sa dingding. Inalis ng binatang si Fernando ang mutya na nasa kanyang leeg at inilagay ito sa kanyang kamay bilang isang pulseras, kung saan saktong mahahawakan lang din niya ang maliit na boteng may laman ng mutya. Inilagay niya ito sa noon ng babaeng nooy nakaratay. Biglang sumigaw ito na tila namimilipit sa sakit. Nag-iba rin bigla ang boses nito at mas nakakakilabot. Bigla namang may naglabasan na napakaraming mga insekto mula sa katawan ng babae. Namimilipit sa sakit na hindi mawari. Walang anumang lagusan o sugat sa kanyang katawan. Pero ang napakaraming insekto ay kusang nagsialisan sa katawan nito. Nanlaki ang mga mata ng asawa ng ginang sa nangyayari. Hindi na napigilan nito ang mapaiyak dahil sa nasasaksiyan. Patuloy na nag-usal ng dasal si Fernando. At nung wala nang kung ano pang insekto ang lumalabas sa katawan ng ginang, ay saka pa nagsalita si Fernando. Sino ka? Bakit mo ginagawa ito? Tanong ni Fernando sa kung sino mang nilalang ang kumokontrol sa katawan ng pasyente niya. Nahimigan niya ang boses ng isang matanda. Masyado kang pakialamerong hangal na batang antingero. Tila nahihirapan itong sagot. Sinabihan nito ni Fernando na umalis subalit nagmamatigas pa ito. Kaya naman mas siniil pa ni Fernando ang hawak niya mutya sa noo at sa mga daliri sa paa ng ginang dahilan upang mapahiyaw ito sa labis na sakit. Nang mga sandaling ding iyon,
ay nasa labas na ng bahay si Lolo Roberto na may hawak na walis tingting na hindi pa ginagamit at isang tansong punyal. Pangtaboy at proteksyon na rin niya sa mga aswang na nasa paligid ng bahay. Habang pinapaalis nga ni Fernando ang umaalipin sa katawan ng ginang, ay may napansin din si Lolo Roberto sa silong ng bahay. Nasa tapat ito mismo kung saan naroon ang ginagamot ni Fernando. Sinigawan niya ito at itinaboy gamit ang dala niyang dinikdik na bawang na may halong asin. Narinig nila Fernando ang tila iyak ng isang hayop sa ilalim ng bahay. Nagpatuloy si Fernando sa pag-usal ng dasal habang idinidiin niya sa noo ng ginang ang mutyang hawak niya. Ilang sandali pa ay napapansin na ni Fernando na unti-unti nang nagkakaroon ng kulay ang kanina'y maputlang balat ng pasyente niya. May ipinasot din siyang proteksyon dito at ipinainom na langis na dinasalan ni Fernando. Nakaramdam ng tuwa ang asawa ng ginang nang magsalita ang asawa niya at sinabing nagugutom daw ito. Sinabihan ni Fernando ang lalaki na pakainin na muna nito ang asawa at huwag tatanggalin ang ipinasuot nitong proteksyon. At ilang araw pa ay mas bubuti na ang kalagayan nito. Matapos ang isang pasasalamat, ay nagpasyang umuwi na sina Fernando at Lolo Roberto niya. Subalit napaalis man nila ang kung anumang kumokontrol sa babaeng ginamot ni Fernando, ay may hindi sila inaasahang makakasalubong sa daan pag-uwi. Medyo malayo-layo pa ang lalakarin nila maglolo. Gabi na rin at masukal pa ang daanan. Tanging ang dala lamang nilang lampara ang nagsisilbi nilang ilaw ng mga sandaling iyon. Habang naglalakad ay nararamdaman nilang may sumusunod sa kanila. Kakaiba na rin ang simoy ng hangin na may hatid na malansang amoy na umaalingasaw sa paligid. Kaya napatakip ng ilong ang maglolo. At ilang sandali pa ay may bulto ng anino silang nakita sa kanilang harapan. Masyado kang pakialamerong batang antingero. Wika ng nilalang na nasa kanilang harapan na hindi naman nila kilala kung sino. Pero mukhang batid na ni Fernando ang ibig ipakahulugan nito. Wala akong pakialam kung ano ang problema mo sa mag-asawang yon. Pero mas mabuti pang huwag mo nalang silang gambalain kung gusto mo pang magtagal. Sinserong sagot ni Fernando. Umangil sa galit ang nilalang sa tinura ni Fernando. Nang dumantay ang liwanag ng buwan sa kinaroroonan ng nilalang, ay naging malinaw sa kanilang maglolo ang anyo nito. Isang nakakapangilabot na nilalang. Nagbabaga sa dilim ang mapupulang mga mata nito. Ang mga mahahabang pangil naman ay nanggagalit na tila ba sabik ng lumantak ng laman ng tao. Nang mga sandaling yon ay inihanda na ni Fernando ang sarili sa posibleng paglusob. Sa kabilang banda ay inaalala niya naman ang kanyang lolo Roberto. Dahil mahina na kasi ito at isa pa ay wala na rin itong hinahawakang mutya. Hanggang sa ikinumpas ng nilalang ang mga kamay nito na tila nagtatawag ng kanyang mga kampon. Nakarinig ng mga ingay at kaluskos sina Fernando at Lolo Roberto. Mali ka ng kinalaban batang antingero. Hindi mo kayang talunin ang mga kagaya kong kalahating aswang at mambabarang. Tumatawang tura ng nilalang. Napakunot ng noo si Fernando at hinimas na ang suot niyang mutya at saka umusal ng dasal para sa kalaban. Ngumisi siya at sa hindi inaasahan, nagkaroon ng kakaibang liksi at bilis ang binatang si Fernando. Parang kidlat sa sobrang bilis at nasuntok niya ang nilalang sa sikmura nito, dahilan para sumuka ito ng dugo. Umangil ng pagkalakas-lakas ang elemento at muling ikinumpas ang mga kamay nito. Kaya't nagsilabasa ng mga samot-saring mga uod at insekto. Ngumisi ang nilalang nakalaban ni Fernando dahil patungo ang mga insekto niyo kay Lolo Roberto. Ginawa niya yon para lansihin ang binata at madali niya itong mapatay. Naging tila mga baging ang mga insekto at iginapos si Lolo Roberto. Sa mga sandaling iyon ay nag-iba na ang timpla ni Fernando. Hinubad niya ang suot na mutya ng Santo Niño at inilipat sa kanyang palapulsuhan na humapit naman sa hawak niyang punyal. At ilang sandali pa nga ay sinunggaban na ng aswang si Fernando. Nagpagulong-gulong ang mga ito at nagsusukatan ng lakas. Nang biglang may lumabas na insekto sa bibig ng aswang na mambabara,
at tila ibig ipasok sa bibig ni Fernando. Ngunit bago pa man niya magawa ito, ay naitatak na ni Fernando ang kanyang tansong punyal sa tagiliran nito. Nakapaangil ang nilalang at sinundan pa ito ng binatang si Fernando sa paggilit sa leg ng kalaban, kung kaya't tuluyan na itong humandusay at ilang sandali pa ay naging mga pinong mga insekto na nangingisay hanggang sa naging abo. Naging abo rin ang mga insektong pumulupot sa katawan ni Lolo Roberto. Kalaunan nga ay naging tanyag na antingero ang binatang si Fernando, hindi lamang sa kanilang baryo, ngunit maging sa mga karatig bayan. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, mga kalakbay. Maraming salamat.